Bandi. Ba't ko para ni mga payo? Hindi. Ano na? Wala nang live bro. Video naman na. Ang mo, nagkatulad ang kagkuan. Diriran ni. Apa nagdahil ilisan da? Ilisay naman nun. Grabe, iwan guys. Kakusog. Uwan. Wala di ka uwan ganina. No? We're going to Car I check up me. Nanyonong na no. Dito ra na nakis ibuno. Bawat kay itlog din no? Nabasa di ka ma. May panagdakan ko ang hindi na ato. Ilis kayo laman noy. Kapag. Dito na dapitan ng kilo. Kaya naman. Kurang selalu yuwi ba? Ya, kapag para anak sa kilid ka to ganing parang dili ka ng sak. Tanang kuan jud ba? Transparent. Adi ka na para sa kuan makilid. Adi. Plastic lang malay transparent. Mga na. Ano mo yung canopy? Yung sa day na, canopy man na. Canopy nga, kalman. Para di mabasa.
gawad. Para kahanay pagyo. Nakadagan sa kapayas ko. Kadagang bunga. Lusot yun ay katamnan. Unahan ka mo. Sus ka namungingi ang kapayas. Barangay Olango. Shortcut ni guys. Atong car. Principal nagkwanto evaluate sa kuan subusog ng garden ba? Evaluate. My God, kapusog dito. Talaga na. Ano? Kapusog ka dito. Dagpag. Dagpag sa bukid, oy. Wala kayo ni uwan dyan eh. Ano? Uga-uga lang. Dito, gabi lagi ito. Tupo. Kung mo. Barangay Esperanza. Esperanza. Maribir ito dito. Nindot sad ng ko ano, jeepney. Mahal lang sad. Nan ko ba kay habog niya, gamay. Cute kay ba habog. Mahal. Hanggang pangarap ka na lang. Wala, buno. Wala, may buno. La. Ginawa ko palang tuto. Ha? Ang payong ma, ibukan ang payong ma. Ang payong ma, ibukan. Ang payong ibukan. Padayon na. Galit ko pa siya dito.
Kasi dyan, uwan ba na ikuan, itong dyan, unahan, hingan, unahan. Matulungan ko. Bukad ang payo. Aw. Sakit lang. Sige lang, padayon na lang oy. Yeah, okay. Ay, kina, mama, wala ko pera. Nakadamag siguro. Masa kali mo sa kabaton ni wala uwan ni Juda. Anak ko na. Ah? Basa sa lisi na.
Oh, sako naman. Dati. Nagalit sa langit. Uy, kagwapos ng kapayan. Bus. Ito na kayo tindahan din no ba? Bungi. Walang siya. Ito. Iti. Ini isda. Iti sad. Kenapa ang isda ito? Ito na to French. Ah. Bako. Ingaw na kay diya. Ingaw na kay diya ba? Saan ka nagpunta? Oh, gipadiri na sila. Sa taas kayo ng unang nadako as jumilin na oh. Dako ka naghalin. May pati. Kunilupon. Kunilupon. Lupon. Diri na, lisod kayo na naganda. Tututag sa kamotor. Lisod kayo na ano ka na nagmotor. Oh, dangog kayo ang dang.
So, ano mo, anak ko ba? Hindi, niyawan sa dali, oh. Nataas sa mga nasimintos na. Ano sabihin? Bangka. Ha? Ikaw wa abti kag uwan lubopin. Bangka pili ito na pang kasilang. Wala kayo na rin, no? Ha? Basta. Ay, nagbanta. Nag-iusap na ng tindahan, no? Ala, di na naman igo ang may lagi. Gus! Ano na lagi pa sa pag-umana? Ha? Pag-umana, pwede rin ba? So, di ba? Ano, anak, di ba? I-open, di ba? Yeah, pero na ikabila. Roll up lang, iisira ba? Wala na. Pilpil na kayo ka. Jadi, pinakabasi, no? Dan, dali gini magbuba dari kung mapuan. Dapat suliron na dari, no? Kaya humo ka inyo ta. Magbaw, eh. mabait kayo po. Trabaho, natuwan, di ba? No? Ano na? Tubig. District.
Huwag nag-isklikuhan, para ka lang. Tawag sa kayo. Ang tanong, ato kaya manibig sa no? Oh, ano? Ano? Kulit ka. Day, panggunit, day! Hana, panggunit! Panggunit! Uy, musit. Ha? Gusto ko yung nakaskuan ba? Kanang, kana. Ano? Nikuan. Kanang cushion good. Na yellow. Bus! Dako ako tatrabaho online, no? Bisyo na dyan. Terus ang kinis ilo ako. Sakay ako. Cake ba? Sakay motor. Siyo kay mga kuan. Bian. Oh, wala di uwan diri. May uwan. Diri ay uwan. May di uwan dito. Di.
biyahe dali. Aliginsan ko katkap. Kung ha-shortcut ka, agi. From Korea na kalaya na bino. No, dagan. Kailangan kapot mo sa oras sa tarong ka lang. Ako. Nagunit ka na! Nami, paggunit na! Ang gunit na! Nami, paggunit nami! Ano ba dito to? Tubigan to no? Wala dili umat. Tubigan dyan. Tawag siya uwan dari. Car. Aluginsan ra di ay. Ano, ang na ito? Kung dili, nagtalang nagmamag na dudaan na, alam mo na lang. Ang nambot ang kuan ni Irene B. Bana. Ano gila yun? Ang nilain. Nabili na. Kasi na kong ilang. Nilain na. Namabdo. Kaanam po kadoon na rin. Gahan.
ana lang nimbi ayaw lang na ipabad-bad. Ay, naabuga ra di ay. Ay, di ba man di padayon uga. Patimbang na ba? Ang karton balikat 50 kinagamian. Nga ipatimbang lang di ang pila kung pila ang shipping. Ay, sa dalan sa nang sabi, cute kayo tindahan. Nasa dalan sa bugas sila. Nananap ba sa pinangahan? Nananap. Di glass ang bukas. Yung magulo ka dyan. Tarong kanal ito sa tubaw. Ito no. Ang dapol ng mga tanong. Lino boy! Sige na ba? Karta, sige na ba? Ano gawa? Teko, wait. Gabi sila kapahan. Maslin! Kain ito ito. Ha? Saya? Kain ito ng pulo. Lusot yung kurbada. Ha? Kurbada, lusot yun. Sila na ba? Brad, Brad! Ano lang tanwid ba? Rasot.